Oh guys, so for your streaming needs, kailangan mo yan, Neil. Kailangan mo yan, Neil. Kailangan mo yan sa stream mo. May size ba ako dito? Ano bang, anong Gusto niyo magsukat ako? Sige, go nga. Gusto niyo magsukat ako? Feeling ko, i-deport ka pag ginawa mo yun. I-deport ka pag ginawa mo. Tingnan ko masama ano po. Bakit? May camera kaya tapos puro kang mga. Oo nga, gago. Duwag! Bahala sa... I'm a customer. Ulo, di ka nga bumili eh. Customer ang pucha. Guys, ang cute naman ng mga prizes dito. Look at that. Was Lightyear, si Minnie Mouse, yung ano. And then... ang cute! Ang cute talaga, guys. Ang cute ng mga crane. Agent Artifact. Grabe, you don't see those anymore. Yeah, I know, right? Oh my God. We've seen things. Ito yung mga dessert nila, yung mga halo-halo nila. Kung ano, halo-halo nila. Sabi na nga ba, hindi natin original yung halo-halo eh. Ginaya lang natin sa Taiwan yung halo-halo eh. Wala eh. Oh, yeah. We have new party mates! Alright, back to gaming in the house! Love you 10 beaten na to. Ilan na to? Ang dami na natin. All Love meet you na. 10 beaten na to. All meet na. Converse dapat. So nag-disconnect muna si Rico. One less party member. Pero marami pa rin tayo. Let's go! Hi guys. Huli ka. Nabigla ako. Ginang ako bigla. No? Sausage, try ni sausage daw. Ano, try daw natin. Sabi ni Boss Mac eh. Sabi ni Boss Mac? Sabi ni Boss Mac. Basta sabi ni Boss Mac. Absolute yan. Sabi ni Boss Mac? Sabi ni Boss Mac? Sabi ni Boss Mac. Sabi ba niya? Sabi ni Boss Mac. Sabi ni Boss Mac eh. Para suman yan. Suman? Basically, suman sausage. Try nyo na. Suman na sausage. Suman sausage. Seryoso? Okay. Sabi ni Boss Mac? O tara na, let's go. Alin dito? Ang ano, mukha kang suman. Sige, let's try it. Ito? Alin dyan, yung puti o yung... Yung puti. Alin, Boss Mac? Alin, Boss Mac? Boss Mac alin? Boss Mac, alin? Boss Mac? Boss Mac, alin? Gusto lang ba to? Eh, bakit magkaiba yung kulay? Hindi pa palaman yan dito. Oh, hindi! Wait, ano? Saan? Ah, ito yung tinapay niya. Yan yung laman. Ah! Ganito pala siya. Ah, okay. Ang tangkad nung store Okay, go. owner. Okay. Ayun. Hahatiin niya sa gitna yung parang suman na hotdog. Tapos, It's like sticky rice ata yun. lalagyan niya ng kung ano man yun. Tapos lalagyan niya na nun. Hindi ko makita. Lalagyan niya yan. Kung ano man yan. Tapos, uy, sarap. Uy, ito na parang siyang shawarma. 65. Oh, nice. Then this So yun one. yung hotdog. Oh! Real Taiwanese hotdog. Parang ang laki. Oo, ang layo sa picture. Parang mas malaki yung sa picture, yung ano, mas malaki yung tinapay niya. Oh, nice. Nice, so... Nice, Neil. Tikman na yan. Magalaw-galaw pa oh. Okay. Magalaw-galaw pa oh. Kainin na yan. Kilala ako bilang hotdog critic sa Pilipinas. Sa Pilipinas lang yun, hindi dito. So, how you eat this? Like this. Init. Lud. Kainin mo na. Wala, init. Oh my God. Mainit yung sausage. Ito mainit, ito mainit. Gagawa mo! Nice, Neil. Init. Oh. Ano? Siya manghang, mainit. Mainit siya. Pero, Yung lasa. it's kanin. Kanin na sticky rice nga siya. And, yung hotdog. Masarap. Sarap. Masarap pa hot. Malutong-lutong pa. Mas gusto ko yung sausage dito sa Pilipinas eh. I'll be the judge of that.
Sarap ang hotdog. Anong tawag dito? Words of Pinoy Islam. Glutinous rice sausage plus Oo nga, rice sausage nga. wine sausage. Longganisa na pinalaman sa suman na ginawang hotdog. Yan siya. So, suman yung tinapay niya. Oo! Kaya pala, mas So, tamis-tamis, di ba? Bango, Tapos okay may na ako. bawang. Mainit Yung na. iba yung iba ginagawa, binabalot na talaga dun sa suman. Sa loob. Yun yung gusto ko kasi mas madaling kainin. Ito parang makalat eh. Brace pa more! Dito may gulay eh. Bili ka ba, boss? Dapat tinikman mo na lang. O kung sumati, Bili daw siya. isa. Ay, ano mo naman pag-video? Ato, kita. Kitang-kita ka. Ano lasa? Kasang... Nasa siyang gulay na may hint of longganisa nga. Kaya ayun nga sabi dito. Ayun lang. Yun Well, nga. I've never been a fan of longganisa, so... Superman. Never a fan of longganisa, so... Okay lang siya. There's nothing special para sa akin. Boo! Snails pa rin. Seafood pa rin. Ayun! So yun? Lasang ano So, siya. tikman? Ito na, para siyang lasang yung yung dirty shawarma. Pero mas savory. Mas savory siya. Yun na yung pinaka the best way to May lansa yan. Piling ko sausage describe lang kakainin ko. Ay, naku! Oh! Nahiya siya. Hindi, may iniinom siya. Oh! Ay, galit. Anyari sa kilay mo? Electric pan pa siya oh. Kilay yun, Pinagtripan flick? ka ng tatay. Ayun nga, no? Ingat ka kasi gagawin siya. Ito kahapon, no? Ito kahapon. Yeah, yun na nga. Sino pa gusto? Hello guys. Hi guys! Um, O, Trinilo. YouTube.com tataki. YouTube.com/Trinilo. So, titikman namin yung sausage ng amo niya. Ayun, no? Pangat pagkasabi ko. So, there you go. This one. Effective yung marketing tool nila, yung aso. Oo nga eh. Init actually. Wala, longganisa lang rin talaga. Hindi talaga ako malongganisa guys, I'm so sorry. I'm not really into sausages. Uy, finally, honest to goodness, Xiao Long Bao. Nice. Pan-fried bun pala ang tawag dito. There you go. See? Cute little buns. And then they go in here. And then when you eat it, it explodes in your mouth. Lahat ng soup and flavors. So, yeah, I can't wait. So, ganyan po siya. May karne sa loob, as usual. And then they like mash it like that. And then they fold it like that. Ang cute. Ganun lang. O, di ba? Hi! Go in it. Whoop! Oh, sana all! Sesame balls! Sesame seeds! Ano lang siya? Fried, fake bao! Fake bow! Ano ba yan? Kaya Pati ba pala naman dito? tinatawanan tayo eh. Akala daw nila, Xiao Long Bao. Mga ulul pala kayo eh. Ito na guys. Mukha lang siyang siopaw. Ow! Go! Kaya, mainit. Kaya oh, di ba? Oh. Kaya oh, hindi. Sarap! Ah! Hindi. Sakto lang. Trust me. Oh, okay. Di ba? Kaya, ang laki eh. Ang laki eh. Okay, ganito yung dim sum. Lasang Xiao Long Bao siya, but without the soup. Yun lang. Lasang Xiao Long Bao without the soup. Kung hindi pa kayo nakakain ng Xiao Long Bao, try nyo. Alright, hanap kayo sa Malate or something, or sa Mabini. Ganun siya. That's the best way I can explain it. Yun lang. Uy, sarap chicharon oh. Sarap. Sarap na 6 chicharon. for 120, no? Tapos may mga shrimp pa, and may mga kung ano man to. Grilled whatever. chicharon. Sarap oh. Hindi yan chicharon. Di ba chicharon yan? Oyster yan. Chicharon yan, ano ba? Uy, pucha oh. Sumbong na yan sa tulpo. Gusto mo ba yung jacket? Itong jacket ko, alam mo ba? Takin na may sipis. Alright, here we go boys. Pansign para Oysters! justifiable yung ganyang kalaki mo screen. Sarap oh. Sarap ng tahong, I mean ng oysters. So, for first bloodin ko muna, okay lang ba? Here comes the oyster. Ayun siya, tumutulo. Woo!
Bubuka na siya. Nakatuto. Oh, media. Oh yeah! Media. Ba't tayo mag-focus? Mag-focus ka. Yung Subaru Shida. Feeling ko parang di ko kaya. Kinaglaro na. Tapos nalagyan mo siya ng lime. Kasi masarap ang oyster with lime. You can do this in another type of oyster if you know what I mean. Ano yung iba bang type ng oyster? Ayan, here we go! Oh, okay. Anyway, here we go. Parang ayoko na kumain ng ito. Kagod. Sarap. Salty. And? Salty. Parang mga Pinoy, no? Salty and ano, malansa siya na masarap. Alam mo yun? Sige. Ayun lang. Mr. I mean like for 126 pieces, it's pretty worth it. God, I'm kind It's of fresh. scared. I mean the smell. Hindi pa ako nakakaganyan eh. The smell. Alright guys, so busog na kami. Hindi na namin naabutan yung stinky tofu. So we're gonna eat it on another day. So abangan nyo na yung next scenes ito, okay? For now, sign out muna kami sa Rahoe sa street night market. And we'll see you guys again probably on another shopping district. Alright guys. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya malunok.